Thank you! Hello! Ngunit kailangan lang tapanin at sabihin na nararapat na hindi na Sumayon niyo kayo! alam kong mali na. Ika'y nasasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses ding sinubukan, pinilit na ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, natatakot ngayong husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw. Ay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na, alam kong hindi na nga mahal. Sinong gustong kumanta with me? Sabayan niyo ako. Likas. Hanap ako ng marunong kumanta. Sino marunong kumanta? Ayan. Ayan. Alam kong mali na. Marunong ka kumanta? Ay, ikaw naman. Kung muli. Lakpakan naman! Alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw. Ay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong mali na, alam ko hindi na nga mahal. Thank you! Hindi na nga mahal. Hindi na nga mahal. I love you, ate! Lahat ay magbabago, ganyan din ang puso ko. Ayan! Thank you so much, Sil Saitagupan. And of course, happy 19th